this is our Christmas disaster in Baguio where everything that can go wrong went absolutely wrong. Hi guys. Nakikinig ba? Meron. So ito yung first stop namin sa Camp John Hay. Ang oras ay ano oras na? 7. Kararating lang namin. 2 a.m. kami umalis ng Manila. It's currently 15 degrees. Sobrang, ito napakahina sa ginaw. Ayan, matay-matay na. Ako patay na patay. Ayun. Ayan, kasasabi ko lang kay Glay na tipid kami. Ito ang in-order niya. Ayan. Excuse me, mas mahal sa'yo. At dahil dyan sa ano na kami, Century Tuna lang ang lunch and dinner. Kasama namin si Rebby. Siya yung aming third wheel. Photographer. Magla-lunch kami ngayon sa Tapa King. Sa Tapa King dito sa Camp John Hay. Yes, at mainit, maaraw, pero mahangin. Guys na medyo fail kasi dapat magla-lunch kami sa Tapa King. Yung pala, wala nang Tapa King. Sarado na, empty na po yung sad life. O saan tayo ngayon magla-lunch? So nag-end up kami dito sa Cafe Express. So nag-try kami umorder. But out of stock daw. So hindi namin alam kasama kami kakain. So may nahanap na kaming kainan. Wala namang rice. Dito sa Ili. Ili. Yes, ito na po ang aming food. May sabi ni Rebby, ika-card daw niya. So which means siya magbabayad. Ay, ano ka ba pink? Dapat magdi-dinner kami kasama ng family, kaso nalaman ko kumakain na pala sila. So kumain na lang tuloy kami sa hiwalay. Ito ang aming first Noche Buena na hindi kasama ang family. Nagtatampo si Jo. Nagtatampo ako. Dito kami sa bistro sa Camp John Hay. Highly recommended yung Nagtatantrums pa siya. yung pork sinigang nila and yung ano yung in-order mo? Beef tenderloin Salpikaw. sal something. Nagtatantrum siya kasi iniwan siya Nakatatlong ng garlic family. rice si Glay, tatlo. Day 3. So, kagabi nagastosan kami sa dinner. Kaya ang breakfast namin today, ano lang, Energy. coffee with chia seeds and Energen and Sky Flakes. Yan. Nagtatampo pa rin siya. Day 3 na. The usual, wala kaming plano, wala kaming balak gawin. So, punta lang kami sa Wherever the wind wherever the wind blows. Balak na mag-lunch ulit sa Camp John Hay pero sa cheap lang. So nag-attempt kami mag-Camp John Hay but sobrang daming tao. Like it's super duper crowded. Sobrang traffic, walang parking. So instead, Turn right. pupunta na lang kami sa Old Diplomat Hotel para makita kami ng mumu. Yes, tatakutin ko lang si Glay kasi si Glay may third eye na. Wala naman. Yes. Christmas close hand. Yes. Ayan po lahat po ng coaching yan papuntang Camp John Hay. Hindi ko maubos yung forest doon. It's like so ew. So many people. Okay, ang layo na namin pero ang mga sasakyan di pa rin nauubos. So lahat pa rin yan papuntang Camp John Hay. Kaya naman pala sobrang traffic kasi sabi sa news, more than 1 million tourists daw ang pumunta ng Baguio during Christmas season. Akala namin walang tao sa Diplomat kasi lahat nasa John Hay. Yun pala, andito rin lahat.
Look at the traffic. Ito na po guys, may white lady na dito malapit sa Diplomat. Ayan. Actually, hindi siya lady. Nakarating na kami sa Diplomat Hotel. At hindi na siya creepy kasi lahat ng kwarto may mga tao. Yeah. Like, it's overflowing with people. So, yuck. Pero ito na siya. Ayan. Maya-maya, magpapadilim siguro muna kami ng konti. Or hintayin ako mga tita bago kami. For the meantime, pupunta muna kami dito sa park. Magpapalamig. CR ba dito? Parang creepy mag-CR. Ewan. May nakita ko CR, 5 pesos. Okay, andito po kami sa Old Diplomat Hotel, one of the most haunted places in the Philippines. Pesos daw to. 30 pesos. Ano okay lang kasi lasang totoong strawberry naman siya. Okay, so this is day 4. At hulaan nyo kung nasa na naman kami. Walang kasama. Walang kasama ang Camp Johnny. Kasi wala namang ibang mapasyalan na maganda. Na konti tao. Pero hindi na po konti tao. Marami pa rin. Puno pa rin ng parking. So, init namin na family. Magla-lunch daw kami sa bistro ulit. I know. And then, ayan. So, say hi, Wesley! Ayan, subscribe kayo sa channel ni Wesley. May sarili siyang channel. It's called Kuya Wes. Yeah. Ayan. Mga ano, Mga konyong vlog na kalokohan. Kung gusto niya ng mga kalokohan na, na ano, na gala. Ayan. So, i-follow niyo siya, tapos i-unlike niyo po yung mga videos niya. And then, Grabe siya. i-bash niyo lang po. Okay lang, you're free to bash. Ito, number 1 basher. Yo! Hi, Sammy boy! Hi. Say hi. You know who that is? I read. Hi, Sammy. Sammy. Up! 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 Ang lamig-lamig eh, nag-ice cream pa. I want double. Okay, fine. Sa akin, 1 lang. Mag-ice cream, mag-strawberry shortcake kami. Dito kami sa fog. So, ito na po ang dessert natin. This is called strawberry shortcake. Tikman na po namin ang strawberry shortcake. Alam ni Patrick. Moist. Sa may bandang likod. Ang sarap! Sobrang sarap po! Mating na ang rest ng gang. Kinonbis niya. Hello! So this is day 5. Bukas uwi na kami. Pero ngayon nasa sa church retreat kami. And magsa-start na yung next program, which is yung games. I'm so So pupunta na kami sa multi-purpose hall. Ikaw pinag-uusapan natin. Kayo, Joash? Ay, ano yun? So, Kasi pinag-uusapan anong namin. usapan dito? Kami na lang ni Lisa yun. Narinig ko nagchichismisan eh. Oo, Ano ikaw kayang nga yun.
tsaka si Ano Clay. kaya? Ano daw? Paano kayo na yung love sa isa't isa? Sa mag-umpisa. Maraming chismis tungkol dyan. Isa lang ang nagsisismak sa inyong dalawa. At dahil sa sobrang traffic at crowded ng Baguio, we decided to leave at 2 a.m. instead na magstay pa kami ng isa pang araw. It took us less than 4 hours to reach Manila. Unlike yung mga kasama namin na hapon pa umalis, inabot sila ng 13 hours.